Ay. Cool. Naman cool. Di ba ikaw ito katong yung papa ni utang sa kuha? Oo, cool. Kaya ito itong si papa? 1,000 man to, cool. 1,000? Oo, cool. Ibig bayad mo ito, cool. Di ka musukot, cool. Ingon bitaw ko nga magulat mga maningil ko. Naningil na ba rin ko? Wala pa rin, cool. Sana naman ko pila inyong utang. 1,000 no? Oo, cool. 1,000. Pila 10% sa 1,000? 100, cool. 100? Ako dili kay akong ipangulatan to mga ning utang sa kuha. Kapit naman December god, pangatagan akong bonus ba? Oo, cool. Pero to 100? Oo, cool. 10% sa 1,000? Oo, cool. 1,000 mga tiyotang si papa? Oo, cool, uy. 100! Tingnan mo papa nga, nako'y bonus sa iya yatag. Kaya naman siya utang sa 1,000. Taga naman siya bonus ng 100. Ha? Okay. Thank you, Col. Tingnan mo papa, congratulations ha. Oh, thank you, Col. Salamat!